Tricycle sumalpok sa kasalubong na bus sa Mauban, Quezon. 3 katao sugatan. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. Sugat at bali sa katawan ang inabot ng 3 lalaking sakay ng tricycle na ito nang bumangga sa isang bus habang binabagtas ang kahabaan ng highway sa Barangay Santo Angel, Mauban, Quezon kahapon. Sa lakas ng impact, tumilapon ang mga sakay. Kinilala ang driver ng tricycle na si Roberto Diata at ang 2 kasama na sina Wawi Erolin at Jomar Viaje. Humandusay sila sa kalsada, duguan at hirap makabangon. Agad rumisponde ang taga-MDRRMO sa aksidente. Mga lang sir, fracture, abrasion, mga ganyan po sir. Mga konting gali sa mukha. Ayon sa mga otoridad, naflatan ang tricycle kaya nawalan ng kontrol sa manibela ang driver. Nagpagewang-gewang pa raw ito sa kasumalpok sa kasalubong na bus. Nayupi ang sidecar ng tricycle. Nabasag naman ang windshield ng bus. Mabilis daw ang takbo ng tricycle. Basa raw ang kalsada kahapon. Mabilis rin takbo niya kaya hindi niya na control yung manibela niya. Agad dinala sa pagamutan ng 3 sakay ng tricycle. Ipinapaalala ng mga otoridad na pairalin ang pag-iingat sa pagmamaneho sa lahat ng pagkakataon. Gayon din ang pag-iinspeksyon ng kondisyon ng ibibiyaheng sasakyan. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.